Welcome back muli sa ating channel. Ito nga pala si Sir Jeff para sa ating math tutorial videos. At bago natin simulan ng lesson para sa araw na ito, huwag munang kalimutan i-subscribe ang channel na to at i-hit ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang anumang lesson na ituturo natin. Okay? At kung nagustuhan ang video, huwag niyong kalimutan mag-like at mag-comment. Okay? Natin patatagayin pa. Ang lesson natin sa araw na ito is another math trick related sa number 5. Meron tayong math tricks related sa number 5. Simulan natin. So yung unang trick, hatiin natin sa dalawa. Paano ba mag-multiply o ano yung trick sa pag-multiply ng number sa 5 at pag-divide ng number sa 5. Simulan na natin. So sa unang trick natin, meron tayo 5 examples. At nakikita nyo na yung numbers 1 to 3 ay magkakasama sa isang braces at ang 4 and 5. Kasi meron silang magka-separate, magkaibang approach ng trick para sa kanilang dalawa. Okay? Kung mapapansin nyo, yung number na multiply sa 5 sa number 1, 2, and 3 ay even numbers. 18, 36, 102. Pag sinabi natin even numbers, ito yung mga numbers na divisible by 2 or kayang ma-divide by 2 or may kalahati or yung number na yung last digit ay 2, 4, 6, 8 at 0. So, dito, ang technique, napakadali lang. Ang gagawin mo lang, kukunin mo yung kalahati ng number na minultiply sa 5 at magdadagdag ka lang ng 0. So, for example, ang 18. Ano ba ang kalahati ng 18? Ang kalahati ng 18 ay 9. So, yun ang unang number. Tapos, magdadagdag lang tayo ng 0. Okay, so 18 times 5 is 90. Another, 36. 36 times 5. So, ang gagawin natin, kukunin lang natin yung kalahati ng 36. Ang kalahati ng 36 ay 18. Tapos, magdadagdag lang tayo ng 0. Ganun lang kadali. Another example, 102. Pag medyo mataas na yung number, kunin muna yung buo nun. Yung 100. Kalahati ng 150. Kalahati ng 2, 1. So, kalahati ng 102 ay 51. So, we have 51. Tapos, magdagdag lang tayo ng 0. So, technically, sa ating unang tatlong example, pag even ang number na multiply sa 5, ang gagawin lang natin, kunin yung kalahati nun, tapos magdagdag lang tayo ng 0. Okay? Pero paano naman kung ang number natin na imumultiply sa 5 ay hindi even number? Ang kabaliktaran ng even ay odd number. Ito naman yung mga numbers na hindi divisible by 2 or walang eksaktong kalahati. Or ito yung mga number na nagtatapos sa 3, 5, 7, and 9. So ano naman ang trick para sa kanya? So ang trick is actually isang step lang. Kasi yung pangalawang step, kahit hindi mo na gawin yun, sa isip mo na lang, ang gagawin mo lang ay kukunin mo yung kalahati ng number na multiply sa 5. Mapapansin nyo, wala siyang eksaktong kalahati. So, isasama natin yung butal. So, ano ba yung kalahati ng 15? Ang kalahati ng 15 ay 7.5. Diba? 7.5. Or 750. 750 plus 750 ay 15. So, gagawin natin yung sa kalahati nga, yung 7.5, yun sulat natin. Pero, instead of putting the decimal point na 7.5, magagawin natin, i-disregard natin yung decimal. So, tanggalin lang natin yung decimal. Okay? So, 15 times 5 is 75. Paano ulit yun? Kunin lang yung kalahati ng 15, 7.5 yun. Tapos, disregard mo lang yung decimal. So, 75. Another, 83. Ano ba yung kalahati ng 83? So, kung nahihirapan ka kunin ng kalahati, kunin mo muna yung buo. Yung 80 muna. Kalahati ng 80 ay 40. Kalahati ng 3 ay 1.5. So, 40 plus 1.5 ay 41.5. Okay? So, again, dahil may 0.5 tayo, di ba sabi ko sa inyo, disregard lang natin yung decimal point. So, huwag na lang isama yung decimal point. So, ang sagot ay 415. Ulitin ko ha, pag even,
kunin lang yung kalahati, magdagdag ka lang ng 0. Pero pag odd number, kukunin mismo yung kalahati nun, pero hindi mo, i-disregard mo yung decimal point. Okay? So, nakuha, sunod tayo. Ngayon naman, sa division. Paano ba yung trick pag nag-divide tayo ng number sa 5? Okay? So actually, katulad ng division ng multiplication, kasi ang multiplication and division, magkakabaliktaran lang sila. So, babaliktari lang natin yung trick. Hatiin din natin ito sa dalawa. Meron siyang dalawang approach para sa bawat number. Makikita nyo mamaya kung ano ba yung dalawang approach na yun. Okay? Tignan muna natin dito. Ang gagawin lang natin, meron tayong dalawang steps para sa trick na to. Ang gagawin natin, yung number na divide sa 5 ay dodoblehin lang natin. Kaya di ba kinuha natin kalahati? Ito ngayon, dodoblehin natin. Ano ba ang doble ng 18? Sabi natin doble, 18 plus 18 or 18 times 2. Ang doble ng 18 ay 36. Ang doble ng 24 ay 48. At ang doble ng 102 ay 204. Unahin muna natin yung first 3 examples kasi pare-paras ang kanilang approach. So yung trick natin, una ang gagawin, doblehin natin ang number na divide sa 5. Tapos yung second step, madali lang. Magdadagdag lang tayo ng decimal point bago yung huling number. So bago yung huling number 6, magdadagdag lang tayo ng decimal point. Bago yung number, huling number, magdagdag tayo ng decimal point. Magdagdag tayo ng decimal point. So 18 divided by 5 ay 3.6. 24 divided by 5 ay 4.8. 102 divided by 5 is 20.4. Okay? So, hindi ko lang. Doblehin mo lang yon. Tapos magdagdag ka lang ng decimal bago yung huling number. Now, ito naman, 15 and 125. Ang doble ng 15 ay 30. At ang doble ng 125 ay 250. Okay, ngayon pinagsama natin, kung mapapansin nyo, pag dinoble natin yung dalawang numbers na to, yung dalawang numbers na yun, ay yung sagot nila nagtatapos sa 0. Ngayon, ang trick, pag nagdoble tayo, tapos 0 yung last number, ang gagawin natin, hindi na natin isusulat yung 0 na yun. Ibuburahin natin, tatanggalin natin. So, ito ay mawawala. Ito ay mawawala. So, 15 divided by 5 ay 3. 125 divided by 5 ay 25. So, mentally, kung divide tayo ng 15, divide tayo ng number sa 5, tapos yung unang step na dinoble natin yun, at nagtatapos sa 0, matik na tanggalin mo yung last 0 na yun para makuha natin yung sagot. Okay? So, 15 divided, doble ng 15 ay 30, dahil nagtatapos sa 0, tanggalin mo yung 0, 3 na lang. 125, ang doble niya ay 250, dahil nagtatapos sa 0, tanggalin mo yung 0, 25 na lang. So, gano'n yung approach pag nag-divide tayo ng number by 5. So, nakuha? Sunod. Dito naman, magmumultiply tayo ng 2-digit number na magkapareho at nagtatapos sa 5. So, may trick din para sa kanya. So, mapansin nyo, lahat yan 2 digits, 2-digit number. So, at pareho sila. Pareho sila. At nagtatapos sa 5. So, ano ba yung trick para sa kanya? Meron lamang tayong dalawang step para dito. Una, i-multiply natin yung unang number. So, 1 times 1. Pagka-multiply natin sa kanya, i-add din natin sa kanya. So, 1 times 1 ay 1 plus 1. So, 2. Tapos, second step, magdagdag lang tayo ng 25. Actually, constant yung 25 kasi pag pareho yung number at nagtatapos sa 5 yung number na yun, pag kinuha natin yung product na, pag minultiply natin silang dalawa, automatic, lagi, ang last number, yung dalawang huling number ay 25. Paano nakuha yun? 5 times 5. Ulitin ko ha, paano nakuha yung sagot natin? Una, i-multiply natin to 1 times 1
1 plus 1, 2. Then dagdag ng 25. Another, 45 times 45. So, 4 times 4 plus 4. 4 times 4, 16. Plus 4, 20. Meron tayong 20. Tapos dagdagan natin ng 25. Yung 25 na yun, 5 times 5. Natin ko 4 times 4, 16. Plus 4, 20. Dagdagan ng 25. Then huli, meron tayong 6 times 6, 36. Plus 6, 42. So meron tayong 42. Tapos, magdagdag lang tayo ng 25. So, 6 times 6 ay 36 plus 6 ay 42. Then, dagdag lang tayo ng 25. Next. At para sa trick naman na to, magkaparehong number din sila at parehong 2-digit number. Pero dito, ang 5 ay nasa unahan naman. Okay? Lahat 2-digit number. Magkapareho, magkapareho-pareho. Pero ang 5 natin ay nasa unahan naman. So, ano naman ang trick sa kanya? Meron din tayong dalawang step dito. Unang step, i-multiply natin yung unang numbers, yung 5, of course, 5 times 5, 25, plus dun sa pangalawang number. So, 5 times 5, 25, plus 1 ay 26. And take note, pag nag-multiply tayo ng magkaparehong number, tapos 5 ang nasa unahan, laging ang sagot ay 4-digit number. So, 4 na number dapat ang magiging sagot niya. So, yung next step naman, ang gagawin natin, i-multiply natin yung huling number. 1 times 1. 1 times 1 ay 1. Pero di ba sabi ko kanina, dapat 4 yung magiging numbers natin dito. So, para maging 4, yung 1, dadagdagan natin ng 0 sa unahan. 0, 1 is equivalent to 1. So, meron tayong 0, 1. So, 51 times 51 ay 2,601. Paano ulit yun? Multiply yung una, 5 times 5, plus dun sa pangalawang number, kaya 26. Then yung dalawang huling number naman, i-multiply natin yung dalawang huling number. 1 times 1 is 1. Then 4 dapat ang number, idalagay tayo ng 0 bago yung 1. Diba? Another example. 54 times 54. So, multiply natin yung unang number, tapos add natin sa pangalawang number. 5 times 5, 25. Plus, yung pangalawang number ay 4. 25 plus 4 ay 29. Meron tayong 29. Then, yung dalawang nahuhuling number, multiply natin yung dalawang huling number dito. So, 4 times 4 ay 16. So, 5 times 5, 25, plus 4, 29. Then, 4 times 4, 16. So, kaya mo siyang i-practice mentally. Kaya yun. Okay? Another. Okay? 56 times 56. So, multiply natin yung unang number. 5 times 5, 25 ulit. Plus 6. 25 plus 6 ay 31. Then, pangalawang step, multiply natin yung uling number. 6 times 6 ay 36. So, we have 3,136. Again, ang technique, multiply natin yung unang number, i-add sa pangalawa, para sa unang dalawang number, at para naman sa huling dalawang number, i-multiply natin yung mga huling number. 6 times 6, 36. Wow! Okay, sunod. Para naman sa pang-apat na trick, ito naman, ang involved na numbers ay, again, 2-digit number pa rin, 2-digit numbers, pero magkasunod naman, hindi magkaparehas. Magkasunod sila at nagsisimula sa number 5. So, lahat sila 2-digit numbers, tapos lahat magsisimula sa 5 at magkasunod yung number na yun. So, ano ba ang trick para dito? So, meron tayong dalawang step. Unang step, i-multiply natin yung mga unang numbers. So, 5 times 5, 25.
Tapos, i-add natin yung 25 dun sa mas mababang pangalawang number. Yung pangalawang number natin ay 1 tsaka 2. Sino ba mas mababa? Ang mas mababa ay 1. So, i-add natin sa kanya. 5 times 5, 25, plus 1, 26. Okay? Pangalawang step, i-multiply natin yung dalawang huling numbers. Yung 1 tsaka 2. So, 1 times 2 ay 2. Tapos, i-add natin sa 50 na constant. Kasi namin 50, yung required na i-add natin sa kanya. So, 1 times 2 ay 2 plus 50, 52. So, laging i-add sa 50 para dun sa huling dalawang number. So, ulitin ko multiply yung una, 5 times 5, 25, plus dun sa mas mababang pangalawang number, which is 1, kaya siya naging 26. At paano naman naging 52? I-multiply yung huling dalawang number, 1 times 2 ay 2, then add 50 sa 2, kaya naging 52. Another example, 54 times 55. So, multiply natin yung unang dalawang number, 5 times 5, 25, plus dun sa mas maliit na number, which is 4, kaya magiging 29. 29. Then, para sa huling dalawang number, multiply natin yung dalawang huling number. 4 times 5 ay 20. Tapos, i-add natin sa constant na 50. So, 20 plus 50 ay 70. Hindi ko 5 times 5, 25. Add sa mas maliit na number, 29. Ano nakuha yung 70? Dun sa huli, 4 times 5, 20. Add by 50, 70. Okay? Next. 57 times 58. So, ganoon pa rin. 5 times 5, 25 plus 7. Hindi kaya nga pwede mong mano-mano 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. So, 32. Next, yung dalawang huling number, i-multiply, then add 50. 7 times 8, 7 times 8 ay 56 plus 50 na constant, 56 plus 50 ay 106. Eh, dapat dalawa lang dito, di ba? Sumobra na. So, pag sumobra, mag-carry tayo. So, 106. I-carry natin yung 1, tapos ilalagay natin yung 0 at 6. So, 106. Kaya, itong 2, madadagdagan ng isa. Magiging 3 na siya. So, magiging 3. So, ulitin ulit. 5 plus 5, 25. Plus mas mababang pangalawang number, plus 7, 32. Ayan, 32. Then, para sa huling dalawang number, i-multiply natin yung dalawang huling number, 7 times 8, 56 plus 50, 106. Dahil sumobra na, yung 1, i-carry natin kay 2. Kaya siya naging 3. Then, isulat lang natin yung 06. So, yun yung trick para sa dalawang magkasunod number na nagsisimula sa 5. Okay? Sunod. At para sa last trick natin related sa number 5, ang involved naman, again, 2-digit numbers pa rin. Pero dito, kung mapapansin nyo, yung unang number at yung pangalawang number, pag pinag-subtract natin, meron tayong 10 na difference. 25 minus 15 ay 10. 55 minus 45 ay 10. 95 minus 85 ay 10. At lahat ng number na yun, nagtatapos sa 5. So, ano ba ang trick sa 2-digit numbers, pag multiply sila, na nagtatapos sa 5 at may difference na 10. So, meron tayong dalawang steps para sa trick na to. Unang step, i-multiply natin yung dalawang unang number. So, 2 times 1. 2 times 1 ay 2. Tapos, i-add natin dun sa mas maliit na number na una. So, yung 2 tsaka 1, mas maliit ay 1. So, i-add natin sa 1. So, 2 times 1 ay 2 plus 1, 3. So, yung unang number. Next step, dagdag ka lang ng 75. So, paano nakuha yung 75? 5 times 5, 25, tapos add ka ng constant na 50, 75.
Pero kahit hindi mo na gawin yun, add ka na ng 75 kasi ang trick na to, o ang sagot sa 2-digit number na may difference na 10 at parehong nagtatapos sa 5, laging 75 yung dulong number. Kaya ang iintindihin mo lang yung unang number. Okay? Another example, number 2, 55 times 45. So, 5 times 4, 20. I-add natin dun sa mas maliit na number, 20 plus 4, 24. So, 2, 4, then dagdag lang ng 75. Okay? Another, 95 times 85. So, 9 times 8, 72 plus 8, 72 plus 8, 80. Then, dagdag ka lang ng 75. Okay? Actually, ang uunahin mo na lang, ang iintindihin mo na lang yung unang number. Yung dalawang huling number kasi lagi 75 yan. Okay? Add, multiply, 2 times 1, 2, then add doon sa mas maliit. Then dagdag 75. So, nakuha? I hope may natutunan kayo sa lesson natin sa araw na to. Kung may natutunan nga, paki-comment kung ano yung specific na trick na pinakamabilis yung naiintindihan. At kung talagang naiintindihan, paki-like po ang ating video. At muli, huwag kalimutang i-subscribe ang channel na to at i-hit ang notification bell para hindi mo miss ang mga lesson na ituturo ng channel na to. Maraming salamat!